Magandang araw mga ka-trip. Ako po si Jem at ito ang Trip Lang. Trip lang. Ngayong araw na ito pagpapatuloy natin ang ating naudlot na Upland Tour. Last episode ay galing tayo sa bayan ng Salcedo. Ngayon naman ay bibisitahin natin ang munisipalidad ng Quirino. Dito pa rin sa lalawigan ng Ilocos Sur. Tara na! Ang daan papunta sa bayan ng Quirino ay papasok sa syudad ng Candon at madadaanan ang bayan ng Cervantes. Pahirapan ang daan papunta sa bayan ng Quirino dahil hindi sementado ang kalsada at may mga ilog pang tatawiran. Ang bayan ng Quirino ay dating kilala sa tawag na Angkaki. Pinalitan sa pangalan na Quirino bilang pagkilala sa pang-anim na presidente ng Pilipinas na si Elpidio Quirino. Ang bayan na ito ay nasa pang-apat na klaseng munisipalidad dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Ito ay may lawak na 92.7 square miles na binubuo ng 9 na barangay na mayroong 7,866 na populasyon ayon sa huling census. Bale, nandito tayo ngayon sa isa sa paggawaan ng One Town One Product dito sa bayan ng Quirino. Ito yung bamboo weaving o sa Ilocano is panaglaga. Ang karaniwang ginagawa dito ay caps, bags, tsaka mga basket. Bale, ang pupuntahan natin ngayon ay sa Barangay Banuen daw. Bale, tatawid tayo ng hanging bridge kasi wala pang kalsada, or siguro pag walang ilog yung walang tubig yung ilog, doon dumadaan yung mga sasakyan. Pero sa ngayon may tubig kaya hanging bridge tayo. Bridge na ito ay Cayos Banuen Malidec Footbridge. Ito yung meron dalawang footbridge dito sa Quirino. Ito yung mas maliit. Mamaya papasyalan natin yung mas mahaba. Tapos yung tubig nito, yung ilog, is yung Abra River. Kadugtong nito yung sa Banawang River doon sa Bantay and Santa. Nakakatakot, pero kaya yan. Tapos dito daw, dinadaan din nila yung mga single motor. Bali, ang bayan ng Quirino ay katabi niya ang dalawang probinsya. Dito yung Mountain Province, tsaka dito naman yung Abra. Pagsasaka ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Quirino at palay ang kanilang pangunahing tanim. Walang sadya natin dito sa barangay na ito ay manunood tayo ng pinagmamalaking traditional dance dito sa bayan ng Quirino. Ang
Ang grupong ito ay marami ng sinalihan at napanalunang paligsahan sa loob at labas ng probinsya ng Ilocos Sur. Kami dagiti membro ti cultural dance troupe iti Banwen nga nangirepresentar iti Quirino para iti siglat provincial search for best in culture and arts. Nangabak kami iti Namindua kastamit nga iti naaramid nga Lungayan Festival iti Lipanto Mangkayan Benguet. Nangabak kami iti Lungayan Festival. Saan lang dayta iti naaramid nga una nga Bugnas Festival iti Candon City. Da kami nga taga Banwen tinang representar iti Quirino. Da kami iti nangabak iti dayjay nga Bugnas una nga Bugnas Festival. Ken inalada kami iti pelikula nga 2K nga na-shooting ijay Kinapyan ijay Suyo Ilocos Sur ijay kas mangipakita kadag iti kadaanan nga kultura ken salsala. Apat na klaseng sayaw ang kanilang ipinakita sa amin. Ang tawag sa mga ito ay bayubay, sayaw, tadek at labaan. Amin dagito yung salsala ket may parparangda iti tiyempo iti kasar uno Buda uno iti fiesta tapos saan may ida nga malipatan. Ngamin ta dagito ket napipintas da nga mabalin nga maipatawid. Ket patyon mi ti panangaramid mi kadagito nga kultura ket adda dagiti bendisyon parabor nga maitudda kada kami. Umadu ti apit sumayaat dagiti mulami ket sumalunat dagiti dingon mi jay umadu dagiti maapit ngagapo iti apo nga namarswa. Sa pagbabalik ng trip lang, ipagpapatuloy nating libutin ang bayan ng Quirino.